Magandang araw mga ka-online seller. Ngayon, meron ka ng account dito kay Orus. Nakapag-register uh, ka na. So, ngayon naman po ang gagawin natin is i-register -re natin yung books of accounts na binigay sa atin ni BIR. So, ang kailangan lang po natin gawin is magpunta po ulit sa website ni Orus. Ayan, nandito na po tayo sa website. Click natin sa si login. Ayan, lagay nyo lang po yung email address na niregister nyo po kay Orus. Password. Ayan, pagkatapos po, i-click natin sa si I'm not a robot, and then log in. Ayan, ang susunod natin pong gagawin sa secondary registration, click nyo po si books of accounts. Ayan, register books of accounts. Ayan, scroll down, click nyo po si validate. And then click nyo po si add, yung color green. Click natin si add row. Sa type, click natin si manual. Books na kailangan natin i-register, kung ano po yung um, ni-require sa inyo na BIR. So, halimbawa, cash um, disbursement journal 2. Halimbawa lang po ito ha, kasi nakapag-register na po ako ng books of accounts ko. Sa quantity po ay 1. Sa last volume po ay 0. Validity period from, yung araw po ngayon, or date, ngayong araw. Uh, taxable year from, kung kailan po uh, na-register yung business ninyo kay BIR. So, 15-04-2024. Taxable year to December po. Hanggang December 31. Ayan. And then, click natin si Add Books. Ayan, meron na tayo na-register na isang libro. Pagkatapos, click natin si Continue. Ayan, check nyo po yung details. Continue po ulit. Review. Ayan, review nyo po muna lahat ng details kung tama po ba lahat na na-input ninyo bago nyo po i-check itong mga box sa pinakababa. Ayan, kapag okay na po lahat at wala na kayong problema, pwede nyo na pong i-click si Submit Application. Since tapos na po akong mag-register ng books of accounts ko, hindi ko na po i-click ito. So, ayun lang po. Follow for more!